Hello guys, so welcome back po ulit sa ating channel, StockPlay. At ngayon ay mag-update tayo ulit sa mga top trending stocks. And syempre, don't forget to subscribe sa ating channel tapos pakipress na rin yung all button. At pwede kayong mag-view dito ng mga previous videos natin since nung Friday. Ayan, punta lang kayo dito under videos tab. So let's start with AUB. Ayan, quick update lang to, no? AUB. Okay. Ayan, baka hindi nag-ano eh. Pwede nagre-record. So as of now, much better kung silipin muna natin to sa ano, sa higher time frame para makita natin yung mismong concept ng chart, yung mismong structure. Of course, yung mga support and resistances ano. Ayan, so we need to know, of course, may resistance dito 48.17. Okay, kitang-kita naman dito, guys, no. Ayan, then what about sa may support? Okay, para sa may support dito meron 'yo. Ayan, no. So malapit dito may mga bounces, pero tingnan natin ano. 44. Ayan. So tingnan natin tong 44. Ayan, plus dito meron din. Ayan, sa 42 or 43. May pagka nag-round off tayo. Plus, meron ba tayong trend line dito, guys? Check natin. Ayan. So actually medyo malayo naman to, kaya i-disregard na natin. So right now, kung titingnan natin, medyo ano na to eh. Medyo red na, plus overbought na rito sa stochastic. Okay, possible magkaroon tayo dito ng pullback ano. Since malapit naman na dito sa may resistance. Ayan, sa 48.17. If ever guys na may dyan, the goods, no? Pero ayun kasi over ano na siya, yun. Overbought na eh. So maybe may konting pullback, no? And of course, let's wait, no? Na mag-pullback nga to. And sa weekly chart, same din. Ayun, no? Yung setup niya eh. Kaya tingnan muna natin to. AUB. Next, Del Monte. Okay, Del Monte naman. So, check din natin dito sa monthly chart. Nowadays kasi yung mga updates sa ano eh, sa daily time frame eh, no. Di na sinisilip dun sa higher time frame, which is very bad. Bad. Ngayon, this time, pag sinilip natin tong chart for Del Monte, medyo meron pa ito ilalagdag actually. Diba? Ayan o. Hindi pa siya over, ano rito, oversold. No? Kaya pwede pa itong malaglag. So just in case, okay, ayan, saan pwede? And base dito kasi merong okay, parang support to yun. Okay, sa area na to may support dyan sa 8.33. Tapos if titingnan natin yung next possible stop dito na. Ayan. I-check natin dito, no? O, diba? Ayan, sa weekly chart, ayun, mas kita dito, guys. 8.33 possible support. Tapos yung next dito, guys. 7.38. And kung mag-a-add pa tayo dyan, ano? Since nag-rally naman na pala rito at medyo bounce nga, di ba yung nangyari for Del Monte. Tingnan natin kung babalik, ano? To make a divergence. Much better kung meron tayong makitang divergence dito. So for now, wala pa. Kaya
Let's wait muna guys, ano? Ayan, para kumbaga mas ano tayo, mas malayo yung conviction natin na or confluence na siya magre-reverse. And so far, still ano pa naman dito, nag-hold pa naman sa may support eh, no? Ayan. Mas safe kung siya ay malalaglag because possible mag-create siya ng divergence. Since nag-rally na rin dito sa ating stochastic. Diba? Ayun o, sa galing sa ilalim eh. Next, SSI. Ayan. So, for SSI naman, medyo... Actually, mataas na nga ito eh. Oh. Diba? Ayun o, kitang-kita na dito sa monthly chart eh. Overbought oh. Diba? Overbought yan sa RSI and stochastic. Ayan, kaya medyo ingat lang for this one. Ikaw ay magte-trade dito, no? Ayan, 200% na halos eh. Almost, ano? Ayun, no? 200% plus minus. Ayan, kaya this one, let's wait first na ano muna to. Ayan, kasi meron na rin dito parang divergence. Lower high dito guys. Same here sa stochastic and sa weekly chart, lower high. Tapos dito higher high sa may price action. Okay? So sa malamang, bearish na to yung setup for SSI, no? Kita na eh. APX. Okay, for APX naman, laglag na rito guys, bearish. Okay, tapos possible crossover pa rito, expect natin magkakaroon pa to ng ano, no? Sell off ulit. What about naman sa ano, eh, sa monthly, para makita natin guys, ano, lower high, let's see. And kasi dito parang ala pa siyang nangyaring pullback. Saan? Dito guys, ano, sa may 2.2. Pero meron naman dito guys, ayan, sa may 2.37. Pullback tapos nagbounce. Retest pero di nagbreakout. So it means pwede tayo magretest sa may baba naman, ano? And kasi tapos na rito eh. So tingnan natin dito ulit sa may 2.37, no? Ayan. So prior lang to dun sa may ano niya, sa may previous bounce dito noong July lang, no? Ayan, so mag-add tayo dun ng support. So malapit dito yun. I think, eto. Ayan, 2.37, ano? Okay, possible dyan. Ayan, tapos sa daily... Ayan. So, tignan natin guys kung ano yung magiging setup na to, no? Ayan. Pero yung support, ang pinakamalapit kasi ito, 2.68 saka 2.6. Ayan. Okay? 2.6 saka 2.68. Support for APX. Tapos last, Ali. Check natin Ali. 1 month chart. Okay, so alas retest lang dito to sa may resistance niya sa 29, ano? Ayun, no. Pero still there's no breakout since ano to, June 2019. Okay, pa downtrend siya, no. Ayan. So still pag gaganito 'yung setup, guys, of course, hanggat walang breakout, hindi pa to safe. Still bearish pag ganyan. Ano, pa downtrend eh. Diba? Ayan. So as of now, tingnan natin. Wala. Weekly chart. Check. So dito medyo, ano nga siya, bullish nga siya ngayon. Because nag-rally na, no? Pero, kung bibili,
Eh, wag muna. Ayan, kasi nag-retest na dito eh. No? And kung i-check natin ito, masyado na mataas. From here, 23. Tapos yung peak dito guys, ano, sa 29. So, halos 25% din yan pataas. Yung kanya naging rally. Ayan, tapos nag-close dito. Okay, malapit sa resistance 28. Still consider din ito as a resistance for Ali. Ito guys. Ayan. 28 point. Ano ba ito? 45. Okay. Malapit dun. Ano? Ayan. And so far, still ranging pa ito. Ayan. Kung titignan natin na parang ranging siya. Ranging. Okay. Patalbog-talbog. O, diba? So, let's see kung babalik dito sa baba. Ano? Sa 22.92. Kasi possible eh. Based dito sa may kanyang structure, no? Ranging. Ayan. So, pwedeng bumalik sa baba. And I think tapos na po tayo guys at maraming salamat po sa panonood. See you po sa next video. Bye-bye and God bless.